Itago mo na lang ako sa pangalang Joe, dear heart. Si Emmy, na naging kababata ko ay magkasangga na kaming dalawa mula elementary. Nagsimulang mahulog ang aking loob sa kanya noong tumuntong na kami ng high school. Pero hindi ko mailabas ang tunay na nararamdaman ko para kay Emmy dahil sa baka magkaroon lamang ng bahid ang aming pagkakaibigan. Pero sabihin na nating siguro ay may pagkatote rin ako dahil sa maling diskarte ko para maiparamdam ko ang aking pag-ibig sa kanya at makuha ko rin ang kaniyang pagmamahal. Akala ko, matinong lalaki yun. Yun pala, manloloko lang. Kung alam ko lang na may iba pa siyang mahal, maliban sa akin ay hindi ko na siya sinagot pa noon. Tama na, Emmy. Sabi ko naman sa'yo, kailangan mo kasing siguraduhin ikaw lang mahal noon pero nagpa-cute lang siya sa'yo. Binanatan ka lang ng matatamis na pananalita. Bumigay ka naman. Huwag mo na akong sisihin, Jo. Ikaw naman, akala ko ba kaibigan mo ko? Tulungan mo naman akong mabawasan ng hapdi sa aking puso. Nakakainis ka naman eh. Anong gagawin ko? Pangatlong boyfriend ko na siya. Pero hindi pa rin yata ako maswerte sa tinatawag nilang tunay na pag-ibig. Oo nga, pangatlo mo na siya. At saka laging sa akin ka tumatakbo kapag ka bigo ka sa pag-ibig. Yung una mong naging boyfriend na si Ricky halos himatayin ka nung mag-break kayo. Tapos si Stan naman, ilang araw ding namugto yung mga mata mo nung maghiwalay kayo. Then, eto na naman. Kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo, Jo, dahil nandyan ka palagi sa akin tabi, lalo na kung nabibigo ang aking puso. Maswerte ako, Jo, dahil meron akong kaibigan tulad mo. Napakabuti mo sa akin. Salamat, ha? Kaibigan kita eh. Alam nga naman, pababayaan kita. Bakit di mo kasi ako napapansin eh? Nandito naman ako palaging kasama mo, halos araw-araw. May sinasabi ka ba, Jo? Wala. Ang sabi ko, kalimutan mo na siya. Lalo ka lang pumapakit kapag umiiyak ka eh. Gusto mo ba nun? Kaya tama na. Tana. Because I love you, and I'll do anything. I'll give you my heart, my everything. Because I love you, I'll be right by your side. Ang bihirang buhay to. Lalo pa yata akong naniniwalang hindi ko na pwedeng ligawan si Emmy. O ba to? Kaibigan lang talagang turing niya sa akin pero pwede kayang mangyari yun? Iibig kaya siya sa akin? Imposible namang kung maghanap na lang kaya ako ng iba, yung hindi lang kaibigan ng turing sa akin. Iibig talaga oh. Baby, I'ma want you. Baby, I'ma need you. You're the only one I care enough to hurt about. Maybe I'm a crazy, but I just can't live without your loving and affection, giving me direction. Oy, pare, ano nagtulak sa'yo dito sa bahay namin? Lika, pasok ka. Wala magawa eh. Makikipagkwentuhan lang. Ano ba bago? Walang bago eh. Ikaw, may dala ka bang bago? Teka, beer? O ano? O sige, isang bote lang para sa kwentuhan natin. Oh, heto, may kukwento ka ba? Kilala mo naman si Emmy, di ba? Anong bagong balita doon? Break na ba kayo? Joke lang. Pare naman eh, huwag ka magbiro. Kasi hindi ko rin matiis ang kalagayan ko sa kanya eh. Hanggang kaibigan lang talagang tingin sa akin eh. Ang lagay niyan may pag-ibig ka palang tinatago para sa kanya. Ba't di mo ligawan? Akala ko ba malapit ka sa kanya? Magpapatalo ka ba sa manliligaw noon? Ang dami kaya nila. Kaya mo siya mapasagot pare. Yun nga ang problema eh. Pag binabalak ko ng ligawan eh, hindi ko talaga magawa eh. Dahil nga sa kaibigan lang turing niya sa akin. Alam mo na,
Baka magalit pa sa akin o baka mamaya hindi na ako pansinin. Ayaw ko namang mangyari yun sa amin, pare. Ano kayang gagawin ko? Kung ayaw mo mangyari yun, di man ligaw ka na lang ng iba, di ba? Hindi mo naman pala kayang ligawan dahil kaibigan lang ang turing niya sa'yo. Simple lang, tol. Ibaling mo na lang pagtingin mo sa iba. Ano ba? Dapat hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Siya mahal ko eh. Sus! Paano yan? Natatakot ka naman kamang hindi pansinin kapag niligawan mo. Ano ba, bro? Huwag ka na magpakatanga sa kanya. Bakit ba ganyan ang unang pag-ibig? Labis na kay hirap namang sambitin. Di masabi. Nag-isip ako, dear heart, kung maghanap na lang ako ng ibang mamahalin. Yung isang babaeng hindi lang kaibigan ng turing sa akin kundi tunay na boyfriend. Nakipagrelasyon nga ako sa ibang babae, dear heart, ngunit hindi ko talaga maalis sa isipan ko si Emmy. Siya talaga ang sinisigaw ng puso ko. Halughugin ko man ang buong mundo, dear heart, hindi na ako makakahanap ng kagaya ni Emmy. Dahil doon, hindi ako nagtagal sa isang relasyon, dear heart. Mukhang ang lalim naman ng iniisip mo, Joe. Hindi ka ba masaya na magkasama ulit tayo? Hindi ka ba masaya sa date natin? May iniisip lang ako, Emmy. Sheila! Sheila ako, Joe. Si Sheila ang kaharap mo, ang kadate mo. I'm sorry, Sheila. Emmy ba nasabi ko? Sorry talaga, ah. Alam mo, hindi lang ngayon mo nasabi o tinawag ako sa pangalang Emmy. Ako si Sheila, ano ka ba? Sorry na, Sheila. Magulo lang talaga iisip ko. Alam ko, magulo talaga. Dahil ako man ay naguguluhan na rin sa'yo. Ilang beses na rin tayong magka-date tapos pero parang ang kaharap mo hindi ako. Para kang laging wala sa tabi ko. Lagi na lang ang iniisip mo ibang tao. Joe naman, magtapat ka nga sa akin. 2 linggo pa lang tayo magkasintahan pero nararamdaman ko, hindi mo na yata ako mahal. Sino ba si Emmy, ha? Kaibigan ko lang siya. Best friend ko siya. Pasensya na talaga, Sheila. Hindi na maulit to. Talaga hindi na maulit to, Joe. Maghihiwalay na tayo. Ninis na ako sa'yo. Diyan ka na nga. Suluhin mo na yung Emmy mo. Sheila, sandali lang. Ewan ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Sheila naman, oh. Ay! Ako iwan. Alis na ako. Sheila! Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ay iyong tanan. Ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Pre, anong binabalak mo ngayon? Di ko alam, tol. Ginawa ko naman yung payo mo sa akin na ibaling na lang sa iba yung pagmamahal ko kay Emmy pero wala talaga eh. Si Emmy pa rin ang nasa isipan ko palagi kahit kaharap ko na yung girlfriend ko. Kaya ayun, nung napala ko, hiniwalayan na ako ni Sheila. Ganun talaga eh. Ikaw ba naman na nasa katayuan niya, baka masampal ka pa nun? Hindi ba niya ginawa yan sa'yo? Pare naman eh. Kusot-kusot na kasi yung mukha mo eh. Inahaliw na kita, tol. Ano ba? Anong gusto mong gawin ko? Makikidrama sa'yo? Isang bote lang ang katapat niyan, pre. Ano? Magbubukas ako? Alam mo bro, halugugin ko man ang buong mundo, hindi na talaga ako makakahanap ng kagaya ni Emmy. Hindi na ako makakahanap ng katulad niya. Mas mabuti pang hindi na ako magmamahal kung hindi rin lang si Emmy, pare. Napakadrama mo naman, pre. Kung wala ka na mahanap na kagaya niya, dahil wala siyang kagaya talaga, ibig sabihin nun, itatanda ka ng binata kung di mo rin siya liligawan. Anong gagawin ko? Hindi ko na alam ang susunod kong gagawin. Paano ko sasabihin na ako ay umiibig sa'yo? Pagkaharap na kita, di na ako makapagsalita.
kuya, nandyan ka na pala. Tamang-tama, nakaluto na si nanay at nakapaghain na. Magpalit ka na, mukhang basang-basa na sa pawis ang suot mo. Nag-basketball ka na naman, no? Sige na, kakain na tayo. Si Glory, saglit lang ha. Ay, oo nga pala kuya, may invitation kang dumating kuya. Invitation? Kanino galing? Anong okasyon? Galing kay Ate Emmy. Galing kay Emmy? Oo, ikakasal na pala yung best friend mo kuya. Ikakasal na si Emmy? Kanino? Hay nako, nandyan yung invitation sa ibabaw ng mesa kuya. Ikaw daw ang best man kuya. Naku, makikita na kitang nakatuksido. Si Emmy? Kakasal na. Ang mahal ko, papakasal sa iba. Hello? Emmy? Hello, oy, nakita mo na yung invitation ko? Hindi ko talaga yung sinabi sa'yo kasi gusto kitang surpresahin. Sa totoo lang, nasurpresa talaga ako, Emmy. Sana nagkwento ka naman sa akin, hindi yung ganitong malalaman ko na papakasal ka na. Kaya nga surprise friend eh. Ano, best man ka ha? Alam mo naman, gusto kong special ka rin pagdating ng kasal ko dahil special friend kita. See you sa kasal ko friend ha? Ikakasal ka na, iiwan na akong nag-iisa. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo kay daling nagbago? Alam mo tol, wala na tayo magagawa dyan eh. Nasa tamang edad na rin si Emmy na best friend mo. In love siya talaga. So hayaan na natin yung kagustuhan niya sa buhay. Sira pare, huwag ka na magmukmuk. Parang hindi ko kayang dumalo dun sa kasal ni Emmy. Parang hindi ako pwedeng mabuhay kung hindi rin lang si Emmy mapapangasawa ko eh. Ano ka ba tol? Wala ka na magagawa pa dahil plansyado na ang lahat. At saka, nakakahiya naman kung hindi ka sisipot sa kasal ni Emmy bilang best man. Ano na lang iisipin nun? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Ikaw kaya nasa kalagayan ko, ano kaya mararamdaman mo kapag ka ang mahal mo kakasal sa iba tapos ikaw pa ang best man? Sabihin mo nga sa akin kung anong gagawin mo. Oo na. Naiintindihan kita pero bilang kaibigan mo, dapat sumipot ka pa rin dahil ikaw ang best man. Nasa invitasyon na yan pare. Alam ka naman na pabago nila yan naibigay na nila yung mga imbitasyon. Be a good friend pare. Be man enough to accept your fate. Dapat nandun ka. I can't fight this feeling any longer, and yet I'm still afraid to let it flow. What started out as friendship has grown stronger. I only wish I had the strength to let it show. Emmy, bakit wala pa si Robert? Lahat na nandito, siya na lang ang wala. Oo nga eh. Tinatawagan ko nga pero hindi ko naman makontak. Ano kaya nangyari sa kanya? Atrasado na yung schedule ng halos 1 oras. Kanina pa ready yung officiating priest. Huwag ka mag-alala, darating din yun. Sandali, di ba best friend niya yung parating? Oo, si Ruel. Uy, Joe, kinakabahan ako. Uy, Ruel, asa na si Robert? Emmy, huwag ka sanang mabibigla. Pinapasabi ni Robert na hindi siya sisikot sa inyong kasal ngayon. Hindi na raw matutuloy ang kasal ninyo. Ano? Bakit daw? Bakit daw? Anong nangyari sa kanya, Ruel? I'm sorry, pero napag-utusan lang ako. Alis na ako. Bakit? Bakit, Robert? Bakit? Oh, bakit? Tanong ko sa'yo, oh bakit? Ba't natitiis, oh bakit? Puso ko'y sinugatan mo. Sa mumunting Tama na yan, Emmy. Marami ka nang nainom. Huwag mo nga akong pagbawalan. Palibasa, hindi mo alam kung gaano kasakit ang nangyari sa akin.
Bakit? Tutunga ka na lang ba dyan? Hindi mo ba ako sasabayang uminom? Tagay ka rin at sabayan mo ko. Umiinom naman ako, Emmy, pero nag-aalala ako sa'yo eh. Tama na yan. Anong tama na? Tagay pa. Gusto kong makalimot. Gusto kong magwala. Robert! Robert, bakit mo ako ginanito? Bakit mo ako niloko? Tama na yan. Halika nga dito sa tabi ko. Yun lang pala eh. O ayan. Oh, ano pang gusto mo? Jo, okay lang. Sige. Wala namang mali siya kung yakapin mo ko. Best friend naman kita eh. Ayoko na, Jo. Ayoko na namimig pa. Malupit ang pag-ibig sa akin. Napakalupit. Ayoko na. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan. Sugat na dulot niyang salawahan. Halata ang lungkot. Ha? Emmy? Anong ginagawa mo dyan? Sakit ng ulo ko. Ako, kapwa tayo nalasing, Jo. Hindi natin namalayan. Hindi natin alam na may nangyari sa atin kagabi. What? Pati ng ulo ko. Huwag mong sabihin! Ano ba yan? Jo, pagkakamaling nangyari sa ating dalawa, hindi dapat nangyari to. Makinig ka, Emmy. Para sa akin, kailanman ay hindi ito pagkakamali. Mahal na mahal kita, Emmy. Hindi ko lang talaga masabi ang lahat sa'yo dahil natatakot akong pagtabuyan mo ako. O kung ano man ang sabihin mo pag niligawan kita. Maling-mali ito, Jo. Hindi dapat tayong mantong sa ganito dahil kaibigan lang ng turing ko sa'yo. Hindi nahihigit pa doon. Hindi, Emmy. Paninindigan ko kung ano man ang nangyari sa atin. Huwag kang mag-isip ng ganyan, Jo. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon para ipadama ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Dahil mahal na mahal kita, Emmy. Tanggapin mo na ako. Mahal na mahal kita. Sana ay mahalin mo rin ako. Pagkasama ka. Dear heart, pagkatapos ng tagpong iyon ay hindi na kami nagkita pang muli ni Emmy. Hindi ko na rin siya makontak kahit anong gawin ko. Maging mga magulang nito ay hinayaan na lang na wala akong matanggap na balita mula sa kanya. Isang araw ay nakatanggap ako ng sulat mula kay Emmy, dear heart, na nagsasabing, Jo, nais ko lang ipaalam sa'yo na nagdadalang tao ako at ikaw ang ama. Nais ko lang ipaalam at ipakiusap sa'yo na huwag mo na kaming hanapin pa dahil tahimik na kami. Aalagaan kong mabuti ang ating magiging anak. Pasensya ka na, Jo. Sana maunawaan mo ko. Ito na ang huling paalam ko sa'yo. Emmy. hindi ko talaga maintindihan ang mga pasyang iyon ni Emmy, dear heart. Pero ako'y naniniwala at umaasa na magbabago rin ang kaniyang pananaw sa buhay sa paglipas ng panahon. Alam ko, tatanggapin niya ako at magkakatotoo ang mga pangarap kong bubuo kami ng sarili naming pamilya dahil nabiyayaan na kami ng anak. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa